What's up mga idol? Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po mga idol, wala akong pasok mga idol. Rest day ko po ngayon. So ngayon ang gagawin ko, maglaba ako ng mga bedsheet mga idol. Ito po yung mga idol. Matagal na kasi hindi nalaban yan mga idol. Tinamad ako maglaba nito kasi masyadong malaki. Mabigat pag piliga mo sa balik. So ngayon idol, mag-umpisa na tayo sa ating trabaho mga idol. Kasi maaga pa ngayon. Watch and learn. Maglaba ng bedsheet guys. Nakashit talaga.
A few moments later. So guys, tapos na tayo naglabada guys. Ito guys. Hindi ko na nabidyohan kanina guys kasi nadulas ako dito guys. Buti na lang walang nangyari sa akin. Guys, mataas talaga guys. Tilagyan. Sobrang taas. Laki talaga siya guys. Sobrang laki. Ngayon naman guys ay maghugas tayo ng pinggan. A few moments later. So guys, tingnan natin yung kanin guys, kung luto na ba. Yan na guys, luto na. Ganda ng pagkaluto guys oh. Parang rice. Ulam na lang ang kulang nito guys. Ito guys, so lulutuin natin ngayon. Pasensya na po sa ulam guys kasi yan lang po ang makakaya ko. Pansit canton, kamatis, ano kaya, saan kaya ilagay ang kamatis? Itlog. Ito naman ko mag relax guys kapag wala akong ginagawa, dito lang ako. Tapos nakatingin ako sa labas, yan. Yan po, mahangin po dito guys kasi nasa third floor kami. Nasa third floor na mababa. Diyan sa kabila naman may bagong apartment na ginagawa. Diyan po apartment po yan, mataas yan. Di bali dito guys, nag-ano lang kami, nag-rent lang kami dito. Boarding house lang ito guys.
guys, mga unta guys. Guys, ginamos guys.